kakulop ano, tigan kita dito, nasingad to kita dito may dapit. Oo, dito kita may GNF ano. Yan at pagsusulsugon liwat, andi dilapitinin may buntay. Oo. Nakausap ko ampalin taksyahan liwat Goodman. Nabaga makagsulsug kita din ni. Tika din may San Roque. Andito yung pwede din yung umagi na. Oh. Inayad naghep. Dito karasa din kung baga maging kuan na din ito. Pwede na pag-aagyan o maging open to the public. Tapos may daka baga gini-uuyaban, gini-intrahan, no? Baka kung taluyan ka mo din man. Tapos tao papa. Tapos magpapaduso-duso baka mo din tuyo ka man. Manta baga okay lang kita ano nga sinakob kita hindi kita yung kusinahan. Sa Goodman na mo to sinisering ano nga you need hin travel. Pero diri mo na kay nang lanon gumastuhin pera kayukot nga makadto ka pa hin ibang nga lugar kundi din himan lot haaton ngayon dapit haaton na bungto ang tanawan in may adaman sugad hinin nga mga parasyadahan no. So why not coconut nga baga. Ay hermano. Ay, di kita mapatambiri kaya di na magitahan sa simbahan. Ay, di na magitahan sa simbahan. Oo. Kakulop ano, tigan kita dito, nasingad to kita dito may dapit. Oo, dito kita may GNF ano. Ada kay yan ang liwat. Pabila ka na niyo, rito man libang. Tigan kita dito ano, Embarcadero. Susulsugon tayo ni man. Oo. Pwede di umagi ada big bike. Sangkay. Oy, sangkay. Sangkay. Ano ka? Magsangkay lagi kita. Sangkay lagi kita. Oo. Paya. Ayan. Oo. Mga taga MR ano? MDRMO. Oo. Oo. Yung Kristiyano ng Philippines. Oo. Sir, good afternoon. Birahe. Idol. Manuel, pahingaw to. Oo. Matisugid ak nga ni. Baga makakuan lagi ta kay oras taman. Kita ati ka to sila best one. Oo. Dili kita malakbay. Pagi daw. Pagi daw. Mga kuan. Anak mahipit. Ay daw diyan mga kuan. Oo. Awa dito pisinat kanan MDR RMO man. Oo. Kapingad to. Oo. So dito kita ano kakulop. Tisugad niya to. Yan at pagsusulsugon liwat andi dilapitinin may buntay. Oo. Baga amo tinatawag na trippings. Trip to Jerusalem. Okay, pag may dako na hibasahan nga bisan kun hiya wari pa kun hingad to hiton it nga pag sulsog tikad to kahit garaw sa hiton ngadto kasumpay itong ngadto may Santo Niño dapit nga gawas. So ini amoy ni Don Pedro Street no. Don Pedro Street kanang kanang buntay ha. Anong dun Don Pedro. Kami San Martin. Damo din nito. Damo din nitong kuan kanipaan. Itbung hiton marasa. Oo, nakaw na kiton mga darahonon hiton han mga sinisering al magtamay ba baga ka man kunot pungangoton nyo man, doon amo ito pungango man. Oo, ay mapaingad tayo pare klase
Hindi, ano din dida. Oh. Oh, balay. Oo, di ba? Mga kanipaan. Kau pwede ni pagbutangin kuan. Floating casino. Ano? Oo, mo pwede baga sumirak-sirak yan na. Totoo dolor di dahan Martes. Masirak tapos tigda kitang nataritian. Baga magbaga naglain-lain na nato na kuan kay panahon niya na. Baga nag-iba-iba tong temperatura. Oo. Kaya ka na din ka ng buntay lagi pini. May ng sityo. Sityo cooling. Oo. O pwede ni pag jet ski. Kaya ko din naka o diri tumugtublakin dida. Naka usap or ampal yung taksyahan liwat goodman. Na baga makagsulsug kita din ni. Tika din may San Roque. Ano ba't ka luwas ito? Driver zone road o diver zone road? Papakitaan ni kita. Bayan kita bayan naman. Pakuan, oh, man. Oy, tunyo, inaano ka? Baka matkuan, ibid. Tapos, taton niya na ruta. Pwede dida magkuan, no? Pwede dida magtagay-tagay, ano? So, dida. Baga makuan la. Magdadara lang kawil. No? Dagkuton dida turubay, ada. Baga kuan matatbusis yan, no? Baga kanon katunyo kun mag pulagsay ka. Baga na ako ang kaman kipar ano ini hindi kita agi ita itong gagawsan ini dito may kuan dito dapit may man dito may ato kita magawa sa may Mercury. Oo, kita ito nagi yan yan mga sugad ini mga ano to embankment kaya na din nakaluwasan dito kalugkog embarkment. Oh, kunon kita ka mo ito anak kaluwasan na di embarkment. Baga nakuan lakitahan na mensahe and message sa YouTube ano nga bagahin waray pahiyag pahingad to bagahin kita liwate na baga na inspire liwat kita kayo turugihap kita baga pisan nga niya ako siyahan ko good man itong dida nga baga pagkuan pag-agi talabok ko nyo talabok whoop whoop oy shout out ayo. So tiket to ini Tacloban ano Embarcadero Bridge manggapinin ngayon o duduhat Embarcadero Bridge so Embarcadero Bridge tiket to Tacloban dilo tiket to Tolosa Dulag ambot yung pwede din yung umagi na oh inayad naghep kanan DPWH ini kung pwede hindi kita kasinahan oo may mga hagdanan din eh hindi kung pwede kila bye. Sige daw, tingnan tala, didila kita kligid. Guguliatan naman na lagi tayo ito. Ito katunyo. Turo kahing ka. Turo kang kasasabid. Mamaya da ka na.
May dakalaya na ngadlaw baga. Panpost ano. Okay. Tinood. Baga direct napapakaliton kumbaga. Naawan ako no sa kaadlaw. Kunwaray ko nahihimo ha ka lugaringon. Hoy, ano ka? Kapingag ka? Awa pingag to. Oo. Dito karasa din kung baga maging kuan na din hit. Pwede na pag-aagyan o maging open to the public. Tapos may daka baga gini-uuyaban, gini-intrahan, no? Baka kung taluyan ka mo din man. Tapos tao papa. Video ayam. Udoy. Tapos magpapaduso-duso baka mo din Tuyo ka man. Oh, say din yun. Man? Oo. Kausait may da ka kuan. May da ka drone. Ang butaano nga kung kakano palugod kita baga igin kuan hini. Uging nga pagburublog. Asulot panregtirahan na akong drone. Dudo pa naman na akong drone. Phantom Pro P3. Oo. Pati ano sa ano pa yun Spark. Oo. Spark nga bagaan ginsundan Spark amo to ng DJI mga mini. Oo. Ana ako ni Spark, ana akong last nga paggamit hadto, ana among pagkadto Sardin Leyte. Barangas. Baga linupad pahiya kadali, linupad. Katima. Baga paghugdon, pag kita akuhan footage, waray. So nagikanugon ako kay nang lanon talaga. Kay nang lanon nimo nang lanon ko palupdon otro. Baado kay pagpalupad ko otro kay nagpiling-piling. Nahatok mo dan ang camera. Ada kay waray na matiya gumana otro. Bagay nagkada problema. Oh. Adin hit parkingan hit mga sakayan. Pwede din yung mag floating restaurant ano. Oo, baga alapad hiya. Diretso irinuman. Para pagkakahubog. madali layra. May masmasan. Oo. Unta baga okay lang kita ano nga sinakob kita hindi kita yung kusinahan. Pero kay gintiming taliwat nga baga actually 8 oras yan na man. O alas 12 12:15 pizza 2 bulanhan Marso mahayan an aton ginkan bagatikan kita dito Embarcadero ngan diretso hinin baga pagpasyada. Wow, dinyo sa good manamo to sinisering ano nga you need hin travel. Pero diri mo na kay nang lanon gumastohin pera kayukot nga makadto ka pa hin ibang nga lugar. Kundi din himan lot haaton ngayon dapit haaton na bungto ang tanawan in may adaman sugad hinin nga mga parasyadahan no. So why not coconut gabaga sharing pa we need hina refreshing kay kunadila kamo bait bahot dagat dili kay presko. o mga sakayan siyempre. Oo, kaupay din yun kay laton yung makauyab ka gihap makauyab ka nga ni dadangan
Ma-open din ni pagkakanhito na sunrise, no? O sunrise, tapos kumbaga tipaggabi kay sigurado yun, no? May din mga suga gabi. Di rin din himas si Rome nga posible gihapon a oras nga bagainin kuan na malplansya na, no? Maagianhin auto, posible din bahin hindi may da magbutangin mga barbecuehan, irimnan, mga kaunan, isnakan. Oo, adton may dala mabibit-bit mga baga sharing pa. Magkakaada kahin kaupod na kinabuhi, diri la ang panremedyohay, ha? Eh diba na pa naingad itong panremedyo. Ano ito, ano? Tuway-tuway yan. Oo. Tapos dili hindi ka mo dili, oh. Adi ang mga nagdadalinin paglusad ngadto mapatalos-dos ka din, baga karuyag laniman baga inday-inday. Ikaw pa yung tabaga pag ikaw pa yung tano baga pag lusad, tapos ato kita maagi as may dako ka holding hands rasat kinabuhi kung baga may daka kaupod, ano? Kahusay di pamati unit kanan tunog ba iton balod man, tapos makarigo ka mo malurop pag-ugwad may danan niyo mga tukdo nga puro pareho banyigo nga budol. Lagat ngigo nga budol. Aray man lain nga itong baga yan na baga pag burubalabag direct makasari nga burubaw. Ginoo na ay gusto lang kita. Okay, bisan pa ini nga camera waterproof, pwede na iglublo badagat. Diri pwede ini mahulos kay salty water. So kay nang lanon nini na waterproof casing. Ore kumang kadaraan waterproof. Kay kung ginbubutangan niyan waterproof diri klarot boses. Automatic ko. Labot la tunog ita balod. Manguling-uling na giya pa datakbusis, ano? Oo. Usay din ni. Kay kung open na da dito pamatik ko. Damot mga bikers. Oo. Mga bikers. Actually ini adang embankment naplanuhan ini during Yolanda, no? Amo da kasi paghimuin mga sugad ini nga kumbaga embankment, kumbaga kilala nga seawall, siring pa seawall. Oo, lagot ng mga bato mo pwedeng pagpamulahin sa dito, ano? Init makauna makaunain napulo nga kapundok sa kilometro may do pa premyo Crypto Boracay. Oo. So malayit aton niya na baga kuan aton bagay na burbalabag. Oo.
May datala baga himang rawon niya ng adlaw. Bamanhan na hira Tatay Fernando yan hi dawi siri ko paman dirita man ha permihira matatagan hina sahay makukuha ng tera may data baga content tera. Oo kay ano daw so din yung tubtuban so tubtubladan din buto nagpapadayong patirangad to no may ka ng San Roque din mapinalang ang pagka makuangkuhan ito na panahon pero sigurado hinin matarit siyan ka nga nito niyo Tima. Oo malayo na mga panahon mauran, masira. So sugad anak sinisiri ano away din yan embankment. Oo kanan kuan ini kanan San Roque na din nga dapit dito kita nagtikang. Oo may embarkadero dito may dapit buntay tapos di na kita tumahos. Oo oy kumusta ka mo? Eskwela ay ikaw na eskwela Ate Sisi pero ani ka nangangaula pilot mo pa nga ano no Gano'n ka po yan? Sorry lalgyap nagbuburo bala bagla. Oo uy dito man nanganganaway dito sa gubit. Langkoy. Oo ngadto dapit sa Roque. Oo elementary na nasingan hinamang kamad to di anato na kanan pustiso challenge anato na panlima dadto kana Roset Badjon ba yun? Badjon? Oo baga sinulod kita ito ngadto so ini magadakon ginibahanhan San Roque Elementary. Tulo ba daw? Maray? Oo testingan ta din nga plastic balon. Napa bawo gini nga kuan plastic balon bagat sprikitik. My bad. Ano ya kay mga kaihanduro na hininga panahon na nagbubuto pa elementary pa ako na pinakalast hinin nga pagkuhan hinin nga plastic balon no ito na tinaus na. Oo anay bago na tuyo magkitain nga plastic balon. Ano naman niya na nag oy ano ka? Kamusta? Ito man ni Roset. Kamusta? Ha? Magingin si ka man.
Alright. Nakain ka? Alright ko ako. Ano ito? Plastic balloon. Man, mo na ini. Tas natikla ka iton. Nah, di ba? Matikla ka. Adi Rosito. Oh. Anaton. Ikapiran to. Ikapiran to. 6 na no? 6? Ika-5. Oh, 5 mo na. 5. Ika-5th beneficiary. Kumusta? Teka ka din. Tikang dito kuan. Barkadero. Matikla ka. Oo. Man ah. Kaya sa pagtikla. Maturo-tikla na. Ito na buho. Ano ka? Ah. Kaya ginayaw po nimtim nga ipon. Waray. Tapos yan. Igin susuga din hit nga na. Hala, makadi ako. Sige. Oh, good night. Good night. Sweet dreams. Oo, ano to yung magkitin lot. Ito niya, bis nalaano tim. Nalaano tim. Ma-irili mo. Pero, siyempre pamatik at ma-appreciate hinit mga otrogep puwaki. Itong mga maihan na hira nga marayhinin. Mana kami didi, pustanay. Oy, Bantay mama matak. ano ito? Kuan. Ay, iday. God bless you. God bless you. Ay, papa. Ha? Ayaw na, kahit tikang hina ako, hindi rin pwede kuan. Kaya ako nagtiniklaon, ita akong hangin, tikang didiak. Hoy, ano man ni Dawi? Ano man ni bugto ni Dawi? Idurek. Kalo ka dito. Nagkukuan la, nagburbalabag. Ala, ano man? Kay sugar na nagsaring kanina, hindi kita matahos. Dito kita linusot sa may kuan. Ano pa yun? May kanambut tayo nga embarkadero lagi pa dito, hindi may diversion road. Hoy, kumusta? Kapangod to? Ano tayo na? Bakit doon? Oo, kapangod to. Oo. So, Mercury Drug Adtuan 7-Eleven. Oo. Amin yan ka ng San Roque. Oo, San Roque Junction Island. Oo. Tapos tikat to na niya kuan. Tikat to na niya sa may balagan kita tunyo. Hoy. Oo. At tapos ilayon ta na line eh. Kung manunumdum ka mo, din may din simbahan ano? Simbahan, may din simbahan. Padre Gomez no? Kay adi pa nga nito na to na nahibibilin nga usa nga imahen Santo Niño. Oh? So mo pa pader ni rawari ni rabag. Ori ni din ni tabo ni Santo Niño no? Kaya yan na inigyap. Mati ko di pa ka din buhi na kanina ning imahen Santo Niño. So kaya nasiplat yati kadto. Oh, so kita rin bakantila ang waray nira luko pa ang pagpader. Oo, na kanina ang chapel han una han kanon San Roque. May the chapel gipit ko. Oo. Tahala ano man. Kaya matisugad lot ako, mauli lot ako. Oo.
This has been your friend from another stars. Sakit nyo! Hoy! Nano ka naluwat yan na. At least may na natin istoryahon. Nakatutoryo guide kita na gutay lang ito nga baga istoryahon. Pero bisan kita mga taga din yan, no? Pipira lagi hapon na naton pagpipira iton mga di pa maaram iton kahimtang yan na. Ha? Oops! Okay, bye bye. Sakay kitang pwede ka pagdahin dito yung parong kay may da music, may da turunggo na nusa nga tawag inin diri habal-habal nusa nga tricycle. Bahay naman kita mahakuanda yun kay na tigdala pagkukuha niton YT, iton YouTube. Labi na kung may danira na babatan nga turunggon copyrighted. Oh. So pag sinakikita yun ng kabron. Oh, ito naliwat, sound gitu. Totoo, basta nga nik ito dahil orang yan di Tatay Fernando. Oh, orang yan Tatay Fernando. Amati ko pidawig gihapon. Mga nakakuang gapi mana pida nga may da inaabat. Oo, baga irapa, baga malay na niya pamustura nga na niya baga pamahong-pahong didahan mga naglabay nga adlaw. Amati ko naharog dadto na itong pagpakarigoy. Imon ka lugar yan? Oo, boss. Una-una ko binaboundaryan panim. Lagay wala ka-re-race bro. Pero natin pedicab. Wala ini. Ataglan niya ako nagpapalala. Awataglot. Ngayon. So may ihan na ini. Ayan na 2014 ba? Hindi rila mga kuwan na, mga 8, tama ba? Oo. Dininalada, Kada. May doon na kumusta? Ha? Ay, Nabilis kita. ha? Kumusta? Ito lagi. Ha? May dukat. Ha? Dukat din. Oh, sipirit na. I know. Yeah. Oh. Pagkaya na kayo mo, diri ka pwedihin diri suga dito. Pwede kayo rubber shoes. Tatay Fernando, how are you? Buti naman kanina giniliw tayo ikaw. Ha? Giniliw tayo ikaw. Kanya? Oh. Can you spot the nut? Di lamay ha. Oy. Papabalyo na good. Pabalyuan kita kay Adi. So mo pa na lang na paraantay ni Tatay Fernando. Oo. So come to Papa. Dinakig ka bali. You have a problem with your hearing? You have a problem with your hearing aid? Nothing. Ala kadto ni kita balik kay pagapamati ko may problema ta akon kuan SD card. Baga nag-stop man iniliwat. Oo, mopay na lang na baga diri corrupted. Kana kadto ni kita balay. May dako gihatagay mo. Sige. Mopay na lang na baga na under na ini. Mopay na lang na under na ini. Oo, kada didi. Baga nagkadaman problema na ako ni SD card yan na naging gamit. Kapot daw. Oh, adi. Igkukor ko inhay mo. Anak ko niniging palit ka kulop. Ngayon mo liliwanan. Maigunhay mo. Mga brand new ito ha. Oh. Maiguto na kita do kung sakto. Maigun ako. Oh, sakto lang no. Tapos din pulo.
Sudah plastik. Oh, kita pulin ni na. Kita may bigyan pa dito mo. Taktulan no. Magiging ato. Ha? Oo. Ah, okay. Sudah plastik ko ito. Oh. Magiging ato. Work ba? Tapos soon enough I will look for your new pants and also some kind of footwear, you know. Huh? Like this one. Also we will find, we will find. Kay Tomorrow, we are going to ano? nagpinamili nga ko hin islaks na suga dito, orek makabiling din bahin to na to Tacloban. Ori man mga At ito North Robinson na da. mapud yan North Robinson. Saan o? Ha? Kailan? Pero bahin ka na din ang luwat, umupod pag tiuli, mapabiling ka. Maapod ako. Ha? Maapod ako. Ito na Robinson, hindi na ibang lugar. It's not other place. Abio eaten already, nothing else. Nothing else I am with breakfast. No breakfast to. 100. How much? Only 100. Oh, because we cannot full blast and Wait, about my ma'am. Yung yun yung but look at my sila nito yung zipper sila. Umod ko daw babalik pa din na share ito. natawa na lang walito timo mga request ka. Hindi kay okay mo. Oh, that one never was. You did not listen and you did not memorize my wordings. I said to you already na I will look for ano timo kuan ano sukulit tim pamati kung 26 na. magkakuan lada kita magka-sukot. Oo. 26. Sige. Like I told you, do not repeat after chorus. Ha? Repeat pero tomorrow. Tomorrow. Do not make a date, okay? Because we will look for parehas ka kulog nagbinili nga kit ngayon mo sa ruwal wala kita makabiling it diri ka man pwedeng makuang kahin kuan maong Di na kita. awas siya ay bisag nga nitim sapatos na diri ka gyapon in kuan in rubber da mga rubber shoes dito so na diri ka man kay iti mo man panis puting panopisina and you are working at Visa, no? Visit ini. Oo. Sa pag-visit. Makon ka dito ng long sleeve nga kuan, long sleeve nga barong. Necktie. Ay kay paano kaya mo ito? Necktie na NID, ha? Oo. Sige. Ano man? I will anyway, you are already here. I will survey and if you look for by then, no, you will get this afternoon mga 5 o'clock ganun. Okay, pag following day, di ba yan? Di ka na buwasan. Tigba ko. Balito. Just I will and you will, okay? Tay Fernando, hinay. Hinay ha. Okay. Dati Fernando, nag-extra na kita. Nag-extra na kita dito. Okay, sige la, at least na lakip yan ato na imang raw nayatag taghapon ng t-shirt, no? Anaton gimpalit ka kulok. Okay. Bye-bye. Good night. Sweet dreams, mama. Chup. Ano? Nagmumudot na bata.